unang part ng video na tutorial sa SSS. So, yan po, pagka-click po ng next, yan po yung 40% complete na po. So, nakalagay na po dito yung name, applicant, tapos date of birth, gender, tapos marital status, yan po yung fill-up natin ng bago. Place of birth, kung saan po kayo pinanganak, country, Metro Manila Province, tsaka city of municipality. Ayan po, kapag tapos po fill-upan yung third na form, click-on po natin yung save. Yan, successfully save, tapos next po. So ayan, 60% complete na po after sa pag-click ng previous page. So nandito nakalagay naman po yung mga beneficiaries. Ibig sabihin po, yung mga kung sino yung gusto mo, for example, kung sino yung gusto mong makinabang kapag wala ka na. Yung mga anak nyo, pwede rin po ilagay dyan. So, dito po, sa click if father's name is unknown, i-click nyo lang po yan. Click if father's name as complete name, click lang po yung complete name. Tapos, last name and first name, kapag wala pong middle name yung father nyo, click nyo lang po yung first name and last name only. Tapos, kapag single name only, click nyo lang po yan. Ayan. Kapag may asawa ka po, lalagay nyo lang po ng asawa nyo, maiden name if wife. Kapag asawa ka naman po, kapag halimbawa kapag babae ka, ikaw po yung nag-fill up ng form nito, maiden name nyo po kapag asawa ka. Ibig sabihin, pangalan mo, middle name mo ng pagkadalaga ka, tapos apelido nyo po ng pagkadalaga ka. So, ayan po, sabay beneficiaries other than parents, spouse, children, lalagyan nyo lang po. Ganun din po sa taas. Pareho lang po. So, ayan. Kapag tapos na, next nyo lang po. Huwag kalimutan i-save, tapos press next. So, ayan yung next page na, 80% complete. So, malapit na tayo matatapos. So, meron dito yung reminder. Sabi po dyan, review and correct your entries. One SSS number is already generated. Applicant will need to go to the SSS branch to correct his or her information. Click the previous button to correct your entries. And for example, kapag malapit na matapos, kailangan i-check nyo po yung basic information nyo. Name of applicant, date of birth, gender, marital status, nationality, religion, place of birth, name of father, name of mother. So, ayan. Ayan, so may purpose, so may beneficiaries na wala ka nilagay, no beneficiaries muna specified. And pwede mo naman po siya lalagyan ng beneficiary, yung gamitan niyo po ng E4 form. Ayan, sa paglagay naman po doon, tutulan po kayo sa next video na ito. Sa paglagay ng beneficiary. Ibig sabihin sa pag-update po yun ng beneficiary kung may gusto na po kayong ilagay po dyan. Kung sino yung gusto nyo makikinabang kapag wala na po kayo. And so, main purpose of application sa nilagay ko po dyan is for employment. Ibig sabihin, para sa trabaho po yung purpose. Kasi, once na for employment nilagay mo, si employer nyo po yung maghulog ng SSS nyo. Ibig sabihin, bawal po kayo maghulog. Kasi naka-prior registrant po kayo. Ibig sabihin, ng prior registrant, si employer nyo lang po ang dapat maghulog nun. Hindi po kayo allowed na maghulog kasi naka-prior registrant po kayo kasi nung in-apply nyo po yung SSS nyo, for employment nyo po yung nilagay. So kaya, kapag prior registrant, si employer po maghulog. Huwag po kayo maghulog kasi magkakaroon kayo ng problema. Kapag nakapag-generate kayo ng SSS number, kapag complete na yung mga input nyo, pumunta lang po kayo sa SSS branch kung saan po kayo malapit kasi papareceive niyo po yung E1 niyo po. Yung E1, ibig sabihin ito po yung form na yun na finilapan niyo online. Kasi i-check po yun ng SSS kung may mga mali po ba sa input niyo at sa birth certificate. Kasi so sinabi ko po kanina, mas okay po kapag mag-input ka, titignan niyo po sa birth certificate para wala na pong mali. Hindi po kayo magkakamali. Kasi sa SSS, nire-record po kayo na magdala ng birth certificate. Kasi kapag may dala po kayo kompleto, isang original,
sa isang photocopy. Yung photocopy po dun, ibibili niyo po yun sa SSS, tapos yung original naman po sa inyo po yun. I-check po yun nila kung tama lahat ng in-input mo. Kapag may mali, papabaguhin niyo po. Lalagay ng E4 form. Kapag wala na pong problema, kapag na-check na po lahat ng SSS yung mga information nyo, yung SSS number nyo po magiging permanent na po yun. Kasi napareceive nyo na po dun sa SSS, may dala po kayong birth certificate, isang original, isang photocopy, tapos complete lahat ng mga information nyo at tama po lahat. So, ibig sabihin, kapag kompleto po yung nilagay nyo po dun, yung may dala po kayong birth certificate, magiging permanent na po yung SSS number nyo. At marami din nagtatanong, paano kung wala kayong dalang birth certificate o wala pang birth certificate? Hindi pa nakakakuha ng birth certificate. Pwede nyo po ipareceive yung E1 form nyo. Ito po yung finilapan ninyo sa SSS. Kaso, yung SSS number nyo lang po is naka-temporary. Wala naman po problema doon. Basta kapag meron na po kayong birth certificate, pwede nyo na pong ipareceive ulit sa SSS. Ipasa lang po yung isang yung photocopy mo. Mag-xerox po kayo, isang original, isang photocopy po. Para maging permanent na yung SSS number ninyo. So kapag kompleto na lahat, na-check nyo po lahat, i-generate lang po yung SSS number. Once submitted, you can no longer go back and update your information. Are you sure that all information are true and correct? So yan. Make sure po na-check nyo lahat yung information nyo na nilagay ninyo. Check nyo po lagi. Tapos once na na-submit nyo na po, napag-generate na kayo ng SSS number, hindi na po kayo pwede bumalik sa previous page kasi napag-generate na kayo. So make sure tama lahat yung in-input ninyo at ugma sa birth certificate ninyo. So ayan, yes po tayo kasi na-check na. You have successfully applied for an SSS number. Your important information are the following. Ayan, so registration information, andyan na po yung SSS number nyo, name of applicant, tapos date of birth. Kapag tapos na po, i-print nyo lang po yung personal record. And since wala tayong printer, i-download nyo lang po as PDF. Next po, print SSS number slip. Ayan, download. Ayan, importante po yan. Huwag na huwag nyo po iwala yung printed na copy ng SSS number slip tsaka yung sa information nyo po. Kasi yun po yung ipapareceive ninyo sa SSS branch kung saan kayo malapit. Yun po yung tawag doon is E1 form. Yun po yung E1 form kasi online application naman po yung in-apply ninyo. So, bakit po ba pinapadala kayo ng mga primary document or secondary document? Kasi i-check po nila yung first name, last name, middle name, tsaka date of birth na make sure na ikaw po yun at ikaw po yung magpapasa doon sa SSS branch. Kasi personal information niyo po yun. And kapag married naman ho kayo, if married, bring a copy of your marriage contract. Magdala ho kayo ng marriage contract. Isang original din po, isang photocopy, xerox niyo po yun kasi importante po yun. Kapag non-working spouse ka naman, yung asawa niyo po, yung nagtatrabaho, working spouse, siguraduhin niyo po na mag-sign po siya before his or her name on the printed personal record bago po sa pangalan o sa ulihan ng pangalan niya po. Ayan, para make sure na agree po yung working spouse niyo po na nag-apply kayo sa SSS for non-working spouse. Na-save na natin yung SSS number slip, personal record, huwag niyo po iwawala yan. I-print niyo po dalawang kopya. Kasi yung isa po dyan sa SSS, yung isang kopya po yun sa inyo. Yung sa inyo naman po, kapag mag-apply kayo ng trabaho, huwag niyo po ipapasa yung original ninyo. Kasi yun po yung sa inyo po yun. Ang ipapasa niyo lang po sa trabaho ninyo, yung SSS number, kapag hinahanapan kayo ng E1 form, i-xerox niyo lang po. Yun po yung ibigay niyo yung xerox copy lang. Kasi personal niyo po yun, sa inyo po yun mismo. Hahanapin po yun ng SSS kapag may mga ibang transaction pa po kayo. So, ayan. Kapag okay na, click lang yung done. Ayan. Thank you for using the SSS website. Online SSS number application. Ayan. Okay na. Success na yung pag-submit. So, check po natin dito.
hindi download. So ayan po yung magiging itsura ng SSS number niyo po. Yun po yung i-print niyo po. Dalawang kopya po yan. Sa kabila naman po, yung personal record niyo. Ayan, yun po yung personal record niyo. Make sure po na kapag mag-print po kayo dyan, is dalawa. Isa po yung sa SSS, isa po yung sa inyo. Make sure na may signature po kayo, overprinted name. Ibig sabihin ng overprinted name, lahat po yan capital letter. Tapos date po, kung kailan nyo po isa-submit. Tapos meron po dun sa SSS na may para sa thumb mark. Left thumb, tapos right thumb. Tapos tapos na. Check po natin yung email na SSS. So ayan po yung mga information ninyo. So ayan. Nasa email din po yung mga PDF file. Pwede nyo i-download. Download natin ulit. Tapos download ulit yung isa. Ayan po. Make sure huwag nyo po iwawala yan kasi importante po yan. So ayan po, tapos na po yung ating tutorial. Kapag may tanong po kayo, please leave a message sa may comment box. Tapos huwag nyo po kalimutan, i-subscribe ang ating YouTube channel. I-click like kapag nagustuhan nyo po ang ating tutorial. Tapos pwede po kayong bumisita sa ating Facebook page, Walang Pasok Updates. Nagpo-post po kami doon ng mga balita kapag walang pasok. So ayan po. Maraming salamat po sa pagpapanood. At kapag may mga tanong po kayo, huwag na po umaya. Message nyo po, mag-comment na po dito. Tapos kung may isa-suggest pa po kayo kung about sa government, sa pag-ibig, meron na rin po tayong video. SSS, kapag sa Philippines naman online, gagawin po natin yan. So, message lang po kung may mga suggestion po kayo at may mga tanong, gagawin po namin ng video. Maraming salamat po.